Hello guys, tayo ay maglalakad papunta sa kabundukan. Ugaling na ata ito si auntie doon eh. Ano na yun? Diyos ko, ilang hakbang pa lang napapagod na ako. Bakit kami doon guys? Hahanapin namin ang nawawalang paraiso. Dahan-dahan lang, napapagod na ako agad. Ha? Baka doon. Ayun na siya. Siya yung ating tagahanap ng ano, ng aming pupuntahan. Nini-video kita. Hanapan namin guys kung saan kami pupunta. Ayan o, may nakasulat. Ano yan? Take back. End of. Rubbish bin. Rubbish bin. Makapapunta kayo ito sa Maunsian. Ano? Ay, ito ano taneng? Tanongin mo si Uncle. Upo muna tayo, Ning. Daming ibon. Ano, Ning? Kakatakot ba ganyan pag gabi ano? Pero pag araw hindi naman. Yung ganyan tunog ano? Parang gusto ko na magpaa. Mas malapit pa ito kaysa dun sa ano? Maunsian Country Park. Na? Ang layo nung kaya. Isang oras ka nung naglalakad, di ka nakarating sa tuktok. Tabi po apo. Alam ba yun eh? Sa probinsya. Magtatabi ka. Kamay nuno. May ulat oh. Alam mo yung ulat? Ito. Ulat ba yan? Yung matalas yan, di ba? Gamot yan eh. Saan? Sa mga ano? Sa mga anong tawag din? Yung kapag ano, may bulutong ka, chicken pox. Yan ito, mga ganito, ilalaga. Talaga? Oo. Tapos yung kapag mayroon ka mga sugat na matagal na may mga acne ba, ilalaga mo siya tapos gagamitin mo siyang panghugas. Yan ang patira ng ulat. Hindi ko alam ang tawag sa inyo kung ano yan. Ulat yung tawag niya sa inyo? Hindi ko. Tara na. Ano? Naliligaw kami guys. Dito ba nakakaano? Kasi ang lalaki ng puno ng baliti. Ay di ba sa atin kapag puno ng baliti, matatakot. Matatakot mga tao kasi may mumu.
May mumu. Pero dito hindi. Ang baliti dito ay kayamanan nila. Hinaalagaan. Ay sasabi ni Pinas, kapag may puno ng baliti, pinuputol. Kasi natatakot na neng. Tapos sasabihin ay malas daw. Ano ang may puno ng baliti? Ano? Dito hindi. Treasure yan nila. Ang baliti dyan ay iniingatan. Tama yan, oh. Oh. Baka nga doon kasi doon nagpuntahan yung mga tao eh. Baka dito din kasi labas nila eh. O di salubungin na natin sila. Kapag na-stranded ka dito mag-isa, anong gagawin mo? Out ka ng 999. Na. Paano kung wala kang signal? Ang gagawin mo? Nalobat ka? Ano gagawin mo? Guys, hingal kalabaw na ako. Alam nyo ba yun? Yung 5 minutes ka pa naglalakad, hingal kalabaw ka na. Sanay na tamad eh. Ganito ang mga tamad. Yung madaling mapagod. Kasi walang exercise. Neng, may kasabay na tayo. Nasa tamang daan tayo. Pero sabi ng uncle, di ba? Duda ka sa kanya. Para marunong naman. Marunong mag-English. Kunyari lang, hindi niya lang mailabas sa kanya mga labi. Joke. Pero interesado siya. Ginanon pa nga niya yung salamin niya. Oh. Oink. Guys, nakakapagod. Hindi joke. Pero yung aking kasama si Dora the Explorer. Uy, subscribe din kayo. Simply Marie. Simply Marie, di ba, Neng? People, subscribe na kayo. Simply Marie. Diyos ko. O, saan yung galing? Saan yung naglakad sila, uncle, auntie? Meron na doon 3. Naririnig nyo ba ang hinga ko, guys? Para na maubos yung hininga ko. Diyos me. Pag pababa, hindi na pagod. Ano, Neng? Neng, buti pa picturean ako dun, oh. Ito kami pupunta sa ibabang yun. Kita nyo ba? Doon. Malapit lang pala. Ano, Neng? Nakabalik na si uncle, eh. Oh, tama naman. Dito naman. Bakit mo nagtunog? Dito ka napanood ko yung instruction. Oo. Sadyang may music. Wow. Ayan, narinig ko ng mga lagaslas. Ano ba yan? Lagaslas ng tubig. Tagalog na Tagalog eh. Pababa, pakyat. You are right. Yes, we are right now. People. Kami daw ay nasa tamang daan, people. Right, asan ka na ba? Sabi niya you arrive. Ay, we arrive. Akala ko right. Me, ano ba tayo nga ito? Ang ganda dito. Ano? Isipin mo ba, ano nila ginawa yung gayan? Uy, yung mga ganito, ano? Kinonstruct, ano? Baka doon nga, sa may sarado. Dito ata. Oh.
The falls. Going to falls. Just go straight. It falls, ah. The water. Soya. Oh, yeah? Here? What is it there? Oh, okay. Bye. Thank you. Thank you, auntie. Hindi naman kami magkaintindihan, guys. Kung ano man sinasabi niya, pwede daw doon sa kanan, pwede sa kaliwa, pwede dito. Sabi ba niya? Awang ko. Ito mahirap, ano? Hindi kayo magkaintindihan man, uy. Ning dito, oh, maganda, oh. Ang ganda ng mga design ng mga stone, ano? O ano yan? Siguro sa Giant, hindi naman yan ginawa. Ning? Ginawa ba nila yan? Hindi siguro, di ba? Ginawa nila yan. Galing, no? Oh, ayan na, may tubig na. Pwede na dyan. Sabi ka naman. Tingnan mo. Ayun yung tinuro niya, oh. Yun, oh, dito. Ayan, oh. Tignan mo. Ito yun, oh, dinaanan natin. Uy, diretso pa tayo, ata. Yun, oh, may tinuro siya. Oh, yun na yung dinaanan natin. Yun doon. Panoorin nga muna natin